Buhay ng isang janitor. Lapitan po natin si tatay. Parang malabong. Tay, ano yan? Wawalisin mo hanggang doon? Mahaba? Hanggang dito? Ah, mag-umpisa dito, hanggang doon. Oo. Hanggang doon umiyayin. Ah, ano, janitor ka ng ano, ng Dabso? Munisipyo. Munisipyo? Munisipyo kasi. Sino Ah, Makanyan? GO. O, munisipyo ko naman, San Fernando eh. Pagkarando. Oo. Kanya kalit ko. At wala kayong uniform na eh. Ate, anak na mo. Ah, maninat na mo. Hapon, kailangan nila. Street sweeper na eh. Wala.